Iti Salmo 29, iti ayap iti panagdaydayaw. Idaydayaw yu ti Apo da kayo na ilangita na parswa, itanok yu iti dayag ken panakabalin na. Idaydayayo tinadayag anagan ti Apo. Agparintumang kayo si kakawes iti panagdaydayaw. Agalangugan iti timek ni Yahweh kadagiti baybay, agguruod tinadayag a Diyos ket mangeg iti timek na kadagiti nalawa a taaw. Manakabalin ti timak ni Yahweh, napnuan ti dayag ti timak ni Yahweh. Titimek ti Apo, sipaken na dagiti sedro iti Libano tukulin na ida ni Yahweh. Paglaton, urbon ti baka, tintay Hermon pagkulagtitan na akasla bumaro at oro. Patauden ti timek ni Yahweh, tagkanabsiit akimat. Pagkintayagan ti timak ni Yahweh tilatang, wen pagkintayagan ni Yahweh tilatang tikades. Titimek ni Yahweh, pusi-pusin na dagiti kayo ang narukbus, ket iti templo na iriyaw iti amin daytoy, dayag iti Diyos. Itorian ni Yahweh ti layos, agari tagdanayon nga awan inggana. Papigsaen ni Yahweh dagiti tattao na, kapya iti bendisyon na kadakwada. Kanta iti himno na nagsakamagda. Ragsakam nga agdayaw, Diyos ti gloria kenayat, usumikas man sabsabong, sangwa na mapagukran, ulat ti basulwak nitam, yadayong panagwadwa, sikagupwayan ti ragsak, indem sinawit tibiyag. Amin dagiti pinarswam, umay litasang wanam, amang itay-dayaw ken ka, tiyawan pating ka na. Alun bakirtan na pantay, na langguwa mulmula, tumataya pagkankanta, ken kagdaydayaw na. Di ka na sinayan, benisyon mo't nawanwad, ungkat narag sa kabyan, ubukat kinahinag. Amin nga amyag kenayat, o Diyos isod at kukwam, agayat isurunakam, naisod magayatan. Agkay sa tayo amin, mamitanok dayaw na, namaan ayat na, kadatay mamagkaysa. Akanta tayo akanayon, si panligikan pasul, pinarag sa kamusika, panligid biyagit na. Amen. Kararag tayo. Managparabor ken managayat ng Diyos, agyaman kami wapo, iti dayti manen nga agsapa nga isut inted mo kada kami, tamamati kami wapo nga sika itiningted kada kami iti biyag, dayti nga biyag wapo ket magamit iti panagdaydayaw ken iti panagserbiken ka. Iti dayti nga kanito wapo, ikararag ko nga iti Santo Espiritum iti mangidalan kada kami, kastamot kadagiti kakabsat mi nga naka-online wapo ken kastamot nga kadagiti kakabsat mi nga da iti uneg iti balay kararag mo. Dawatan mi wapo nga dagiti mensahe iti biyag nga mga ganmi iti daytoy nga agsapa ket mangted kada kami wapo iti agtultuloy nga panagpamati mi ken iti panagtalik mi ken ka wapo. Pakawala na kami garod kadagiti naglabsingan mi iti padami nga tao nang nangruna iti sangwanam. Itinagan ni Kristo dawaten mi amin dagiti nga kararag. Amen. Amen. Go tayo. Please be seated. Good morning!
Pinupuri natin ang Diyos sa presensya ng bawat isa sa umagang ito. Mga kapatid, nasa pangalawang linggo na po tayo ng bagong taon. Happy New Year po muli sa atin. Kumusta pong pasok ng bagong taon sa atin? Ako, pumasok ang bagong taon na may ubo. Hanggang ngayon, may ubo pa rin. Lalo na trigger sa usok. Sa usok ng mga paputok. Kaya't binigyan ako actually, hindi na lang natapos ko na actually yung para sa ubo. Ngayon, pinamaintenance naman ako ng para sa allergy. Yun nga lang, hindi ako minom ng gamot ngayon. Kasi kung inom ako ng gamot ngayong umaga, magiging drowsy ako sa buong maghapon. Naranasan ko yun. Kahit anong gawin kong pilit na magtrabaho, gumawa ng mga paperworks, gaganon at gaganon ako. Ang hirap labanan. Sa gabi naman, ang hirap bumangon ng maaga pag uminom ka nun. Anyway, tulad ng sabi ko June, at least it gives me a little bit of rest. Nagbibigay ng konting pahinga. Anyway, welcome po muli sa ating Ilocano worship dito sa Nax United Methodist Church. Ang Ilocano worship na karamihan sa mga dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Sa ating pong pananawahan ngayon, i-welcome po natin ang mga kapatid natin mula sa Hong Kong, Nueva Vizcaya, Mindoro at Pagampang, Ilocos Sur. 5 sila pero 4 ang lugar na pinanggalingan. Iisang pamilya. I-welcome po natin sa ating kalagitnaan ang Sonson family. Mabalik ka dito, Magdar kayo. Mabalik ka din nga dito isang wanan tumayan nyo. Dito po sa harap. Dito po kayo sa harap. Ayan. Di ate, nakasubaybay ka na tayo. Dahil Hong Kong, nakasubaybay ka na tayo. Singapore pala. Nakasubaybay ay sa atin sa pamagitan ng Facebook. Kapag di siya hanap mo, kumilaw ko, apay nagadayo kayo. Kapag di siya nakapanood ng live natin, same day, pinapanood niya yung recording sa Facebook. Tapos, at taga Pagampang Ilocos Sur, Galimoy Ilocos Sur, kako sa kanila, familiar ang mukha nyo. Kasi, nung nasa Ilocos ako, na-destino ko sa simbahan na malapit sa kanila. Lagi kong nadadaanan yung simbahan nila kapag pupunta ako sa destino ko yun, Bugnay, UMC. Nag-serve ako doon as associate pastor, pero ang trabaho ko, nursery kinder teacher at pianista at choir director. Trabaho ng diakonisa. Meron pa po bang ibang mga bagong mukha dyan, mga bisita? Sige. Habang sila'y nandito, tawagin na rin natin lahat ng mga nagdiriwang ng kalang kaarawan sa linggong ito na narito. Let's greet our birthday celebrators to join us here up front. Meron po bang nagdiriwang ng kalang kaarawan ngayon na We have John Paul Setay. Asan ate? Nasa Antipolo. Blessy Jane Corpus. Gavin Paul Guevara. Jeffrey Cagente. Marita Billy. Shuning Alfaro. Zain Joy Ramos. Ashley Zabaile. Marcos Gray Hermoso.
Manolo Miguel Domingo, Michelle May Vasquez, tapos meron pang isa, Michelle May Go. Sabi namin, isang tao lang yan. Kaya tinanggal na yung Go. Imelda Mayandok, Laarni de Asis, Freya Velasco, Salvador de la Cruz, Oscar Melencio Jr., Wendell Steve Enosida, Eunice Galas. Nandito po ba yung mga ibang birthday celebrators? Wala. May mga nagba-birthday po ba dyan na hindi namin natawag o ng pangalanan? Wala rin. Ay, walang magpapa-ice cream. Yung pa naman yata ang gamot sa aking ubo. Sige, kung wala. Can we just extend our hands sa mga guests natin at ipanalangin natin sila? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na ito na dati nang kasama namin sa pananambahan. Nung estudyante pa sila, kabataan pa nila. Pero pagkatapos ng pag-aaral, bumalik sa kanilang mga probinsya, nagkaroon ng sariling buhay, pumunta sa iba't ibang lugar. Pero ngayon, Panginoon, kasama muli namin sila. Salamat po sapagkat alam namin na hindi aksidenteng dinala mo sila sa pananabahang ito ngayon. Bagkus, this is your appointed time for them to be with us in this worship service. Ngayon, dalangin namin, Panginoon, basbasan mo sila, pagpalain sila. Iparukpok mo, taglap na po sana na parabor ka na kawada, wapo kas, makipagdaydayaw na ka na kami. Mariknada ko mati presensyam, tina barang arakop mo. Sa lakni pamida, denggam ka di dagiti karkararagda. Dahito ka diti espesyal, parabor mo kadakwada, kas makipagdayday na ka na kami ita. Tinagan mo, Kristo. Amen. Amen. Welcome po muli sa NACS. We have a special edition of NACS ball pen. God bless po sa inyo. Mga kapatid, ang ating loading station or ating feeding program sa mga street dwellers ay sa Martes at January 27. Alas 3 po ito ng hapon. Next Sunday, ang ating National UMYF Sunday with special offering. Yung special offering po ay mahahati sa tatlo, apat. May So, may special offering po tayo para sa ministry sa mga kabataan ng national hanggang sa local. Sunod po, January 20 to 23, ito po yung VCS Trainers Training ng Manila and Baguio area, doon po sa Baguio City. Ipanalangin po natin ang mga VCS trainers. Ang manggagaling po sa atin dito sa NACS ay si Pastor Edwin. So isama po natin sila sa ating mga prayers. And then, sa January 31, ito po yung National Bible Quiz na gaganapin sa PCU. Isama din po natin sa panalangin ito ang bagong chairperson po ng National Bible Quiz ngayon ay walang iba kundi ang ating council chair, si Kuya June Sermonia. So, isa po ito sa talagang pinaghahandaan rin niya.
So patuloy natin silang isama sa ating panalangin. Kahapon po matagumpay na isagawa ang District Prayer Conference. At kahapon din napag-usapan namin ni Brother Mark, yung chairperson po ng ating prayer committee and prayer ministry, na simulan nang i-campaign yung ating 40 days Lent, prayer and fasting for Lent. Sa darating na buwan ng February ay magsimula na po ang Lenten season. Kaya tulad ng ginawa natin nung nakaraan, we'll have an online or Zoom prayer and fasting session online or via Zoom. 40 days po yan. Except Monday to Friday, except Saturday, except Sunday. Tapos yung Thursday, mag-giveaway po tayo para sa ating midweek service. So Monday, Tuesday, Wednesday, and then Thursday, midweek service, Friday and Saturday. Tuloy-tuloy po yan na prayer gathering via Zoom during that season of Lent. Para sa iba nating mga announcements, tabayanan po natin yung ating mga announcements sa Facebook at sa mga chat groups po natin. Ngayon tawagin natin ang ating mga children's choir. Children's choir kasi naka-choir gown na sila eh. Para sa kanilang handog na awit sa Panginoon.
Sige po, extend po natin ang ating mga kamay. Dakilang Diyos, nakikita mo, Panginoon, ang mga batang ito sa iyong harapan. Salamat, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Salamat sa paggabay mo sa kanila at patuloy na pangunguna sa kanila, O Diyos. At dalangin pa, Panginoon, dalangin ng bawat isa sa amin na patuloy na basbasan mo ang mga batang ito, ang anak ng iglesyang ito, O Diyos. Pagpalain mo ang kanilang mga magulang, maging ang kanilang paglaki, Panginoon. Turuan mo po sila, gabayan at samahan, Panginoon. Nang sa ganon, kasama ng kanilang paglaki ay paghubog at patuloy na paghuhubog niyo po sa kanilang mga buhay. Papuri po sa iyo at ipinagkakatiwala po namin ang mga anak na ito sa inyong dakilang kamay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panakaibasa iti nasanto na surat ang masarakan iti Isaiah chapter 42 verses 1 to 9. Tiadipen ni Yahweh. Kuna ti Apo, adtoy tiadipen ko nga itanok ko. Ti pinilik ken iti pakay aywak, inted ko ti espiritu ken kuana, ket yagnanto iti ustisya kadagiti pagilian. Dinto agpukhaw, di nanto ipigsay iti timek na, ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasinto kadagiti nakapsut, ket tulungan nanto dagiti awan gaway na. Yagnanto ti agnanay na ustisya iti amin na tattao. Di nanto pukhawen tinamnama wenno iti tured na, ket ipasdek nanto iti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo a daga, amang ururay iti panursuro na. Pinarswa iti Dios dagiti langit, inukrad na ida, sinukog na iti daga ken amin na parswa iti rabaw na. Inikan na iti biyag ken anges dagiti agnaed iti daga. Ita kuna ti Apo a Dios iti adipen na. Siak ni Yahweh, inayaban ka, inikan ka iti panakabalin tapno kitaem ang maipaikat iti ustisya iti daga. Sika iti panakabagik ang makitulag to kadagiti amin na tattao, panakabagi ka amang yeg iti lawag kadagiti pagilian. Loktam to iti panagkita dagiti bulsek, ket waya-waya amto dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Siak ni Yahweh, dayta itinagan ko, awan iti didyusen a mairanod iti dayag ko, diyak ipalubos dagiti imahen, a mairaman iti panakaidaydayaw ko. Verse 9, natungpalen dagiti impadtok idi ununana, ita baro abambanag iti ibaga kada kayo sakbay a mapasamakda. Iti sao iti Apo. Yaman tayo iti Diyos. Ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Dumating si Jesus galing sa Galilee para magpabaptize kay John sa Jordan River. Pero sinubukan siyang pigilan ni John. Sabi niya, bakit po kayo lumapit sa akin? Dapat nga po ako ang magpabaptize sa inyo. Pero sumagot si Jesus, hayaan muna nating mangyari ito sa ngayon. Kasi itong dapat gawin para masunod natin ang lahat ng gusto ng Diyos. So pumayag si John. Nung nabaptize na si Jesus, umahon siya sa tubig. Bumukas ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababa na parang isang kalapati at dumapo sa kanya. At isang boses ang narinig galing sa langit, ito ang minamahal kong anak na nagpapasaya sa akin. Mga kapatid,
ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Ken
Thank you, choir. You are my light. Good morning. Isa sa pinaka hindi ko makakalimutang bahagi ng aking pagiging pastor ay nung nadestino ko sa Good Samaritan Church sa Quezon City. Bakit? Meron kaming misyon, Angat. At doon sa Angat Bulacan, ngayon local church na ito, Good Samaritan Angat na ang pangalan. Doon sa Angat Bulacan, na misyon ng Good Sam, matagal na panahon na pinupuntahan, pero paminsan-minsan lang. Pero nung ako'y naging admin pastor ng Good Sam, kasi naging associate ako ng 2 taon, tapos naging admin pastor. Nung naging admin pastor ako doon, sabi ko sa konseho, kung seryoso kayo sa misyon, maglagay kayo ng full-time na mission pastor doon. Maglagay kayo ng full-time na mission pastor doon. Nakapagpatayo tayo doon ng isang magandang simbahan. May simpleng parsonage. Pero wala namang pastor. Kaya sabi ko, kung gusto nyong seryosohin ang misyon, gumastos kayo. Maglagay kayo ng full-time na mission pastor. So, June, unang buwan ko bilang admin pastor ng Good Sam, meron na rin nung annual conference ng March, nilagyan ng full-time na mission pastor ang Angat Mission. Bakit ko sinabing ito sa pinaka hindi ko makakalimutang destino ko? Ang marching order ko sa mission pastor, bro ang tawag ko kasi nagpang-abot kami sa seminaryo. Itong marching order ko sa iyo. Dapat pagdating ng o bago matapos ang taon, dapat meron kang at least 30 na miyembro. Pero alam nyo, last week of November sa taong yan, nagsabi sa akin, bro, kailan kayo pupunta dito? Yung mga nire-report ko sa'yo, gusto kong makita nyo. In-schedule nga namin yung last week ng November na pagpunta doon. Last Saturday ng November. Napaka-memorable yung date na yan. Kasi pagpunta namin doon kami lahat sa Angat River. May bininyagan kaming 87 na bagong miyembro ng simbahan. Nasa umc.org yung picture namin. Hanggang ngayon. Nandun yung picture namin na nagbibinyag ng mga tao sa Angat. At yung iba sa kanila, galing pa sa Iglesia ni Cristo. And then January, binabalik ako. Bakit? May mga hindi ko naihabol nung November, bro, sabi niya sa akin. Hindi ko natapos yung kanilang membership class. Kaya January, balik ka. Nung bumalik ako ng January, may mahigit 30 pa akong
inilubog sa Angat River. Yung iba, reaffirmation of baptismal covenant o nagpanibago ng mga membership and baptismal vows. Yung iba, yung mga galing sa Iglesia ni Cristo, talagang bininyagan ko. At lubog. Pangalawang pagkakataon kong maglubog yun. Nung una, bagong-bago kong pastor doon sa Ilocos, sa Lidda, Ilocos Sur, may isang kabataan na nagpabinyag. Doon kami lahat sa dagat, sa Santiago Beach, sa Sabangan. Alam ng mga taga Ilocos Sur to. Doon, naglubog ako inilubog ko siya. First time kong maglubog ng binyag. Pangalawa, doon nga sa Angat. Alam na alam ko na kung paano. Tinignan ko yung agos ng alon, kung saan yung agos. Kung doon galing ang agos ng tubig, doon yung ulo. Hindi ko ihaharap. Naku, malulunod yung tao kapag ihaharap ko. Pero, nakakapagod kasi mahigit 80. Kasama namin si Bishop Juan, yung DS, yung mga American, may mga kasama pa kami mga Amerikanong pastor. Tuwang-tuwa din yung mga Amerikano kasi first time din daw nila sa buong buhay nilang magbinyag sa ilog. Ang naranasan lang nilang binyag ay yung binubuhusan lang ng mga bata. First time nilang maglubog ng mga kabataan at adults. So, bakit ko sinasabi to? Well, memorable yun kasi habang ako'y nagbibinyag pala sa ilog, naghihingalo na rin palang tatay ko noon. Nung dumating kami sa simbahan, galing sa Angat, Bulacan, pasado 6:00 na ng gabi, yung mga miyembro, sinalubong ako, condolence, sabi sa akin. Wala akong kaalam-alam. Kasi ayaw pala ipaalam ni mama sa akin noon. Alam niya na nasa mission kami. Sabi niya, huwag niyo munang ipaalam kay pastor. Baka maistorbo siya sa kanyang mission. Kaya pagbalik namin sa simbahan, sa Good Sam, lahat ng mga miyembro na nag-antay sa simbahan, sinalubong ako, condolence. Sabi ko, bakit po? And then, sila nagsabi sa akin, patay na pala ang tatay ko. Kaya di ko rin malilimutan yung panahong yun. Last Saturday of November 2015. Pangalawa, bakit ko kwento ito? Today, we have the gospel story of Jesus' baptism. Yung pagbibinyag kay Jesus, paglubog ni John the Baptist kay Jesus. May kwento tungkol sa isang pastor na nandun siya sa ilog, nagbibinyag. Pinili niya magsermon doon kasi maraming mga naglalaba doon, maraming mga binata at mga ibang mga taong nandun. Sinasamahan din ng mga mister ko ng misis para pagkatapos nila maglaba, silang magbubuhat, dadalhin sa sambayan. Yung pastor pumunta doon, nagsermon. May mga nagpabinyag sa kanya. Mayroon namang isa, lasing. Lumapit kay pastor, sabi niya, Pastor, papabinyag din ako.
Walang ibang magawa si pastor kundi, sige. Unang lubog. Nung umahon, may nakita ka ba doon sa ilalim ng tubig? Sumugot yung lasing, wala po. E di, inilubog ulit ni pastor. Nakita mo ba si Jesus doon sa tubig? Hindi po. Pangatlo, mas matagal. Sabi ng pastor, siguro naman, maimunawan mo siguro dato yan. Siguro naman mawala ng lasing nito. Medyo matagal. Nung umahon, naku, hinahabol na nung lalaki yung hininga niya. Sabi niya, pastor, kung sino man yung pinapahanap niyo sa akin, wala po siya doon sa ilalim ng tubig. Di ko alam kung saan siya hahanapin. Basta wala siya sa ilalim ng tubig. John the Baptist was flogged by people while preaching sa Ilog Jordan. Maraming mga taong pumunta. Nakinig sila sa kanyang sermon. Maraming nabagong buhay. Lumapit sila sa kanya at nagpabinyag. Nagsisi sila sa kanilang mga kasalanan at nagpabinyag. At yung pagpapabinyag, simbolo yun na sila'y sincero sa kanilang pagsisisi at sa kanilang pagtanggap na sila'y mga makasalanan. Sincero sila sa pagtalikod sa kasalanan. Nang bigla na lang, lumapit si Jesus. Sabi niya, Juan, gusto ko rin magpabinyag. Sabi ni John the Baptist sa kanya, ha? Bakit? Ako nga dapat ang binyagan mo eh. Hindi mo kailangan magpabinyag, wala kang kasalanan. Mas nga na akong dapat binyagan mo, mas makapangyarihan ka kaysa sa akin. Pero nung sabi ni Jesus, gawin natin ito. Ito ang nararapat. Kung yung binyag ni Juan ay upang ipahayag ang pagsisisi ng tao sa kanyang kasalanan at paghingi ng kapatawaran, bakit pinili ni Jesus na magpabinyag kay Juan? Sabi ni Jesus, dahil ito ang nararapat. Bakit? Mga kapatid, dito natin makikita that Jesus wanted to identify Himself among us sinners. Gusto niyang ma-identify siya na kasama natin siya. Siya ang tagapagligtas na hindi malayo. He is a Savior who is not distant from us. He is someone whom we can easily call upon. He is someone whom we can easily go to. Hindi siya katulad ng sinasabi ng kanta ng from a distance. No. He is with us. Di ba nga siya ay Emmanuel? Kasama natin ng Diyos, kasama natin siya lagi-lagi. Hindi siya nandidiri sa atin dahil tayo makasalanan. Hindi siya nandidiri sa atin dahil tayo'y marumi. Nakiisa siya sa atin. He wanted to identify Himself among us sinners. And so He told John the Baptist, I am coming to you right now to be baptized, for this is right. Mga kapatid,
Gusto ni Jesus na kasama ka. Lumalapit siya sa iyo. He wants to identify Himself with you. Kung sabi ni Rizal, tell me who your friends are and I will tell you who you are. O sinasabi ng isang kasabihan, birds of the same feather flock together. Itong ginawa ni Jesus. He who was sinless identified Himself to be with us sinners. He have Himself be baptized the way that we sinners are being baptized. Pero itong napakaganda. Sabi ng ibang mga theologians, only He who was sinless yet identified Himself among sinners is worthy to die for the sinners. Dayjay awan basol na ngem naki kaysa kayo ti managbasol ti maiparbeng may karilaeng amatay agpaay kayo ti managbasol. Yung walang kasalanan na sumama, nakiisa sa mga kasalanan, ang siya lamang karapat-dapat na mamatay para sa mga makasalanan. And that was Jesus. He who was sinless sacrificed His life to redeem the sinners. So His being baptized by John is actually, theologically speaking, making Himself available to be the Savior of the sinful humanity. Pangalawa, pansinin natin yung mga nangyari nung bininyagan si Jesus. Bumaba siya sa tubig. Inilubog ni Juan at umahon. Inilubog. Deep into the water. At umahon. Yung paglubog niya, ibig sabihin nun, namatay siya sa kasalanan. And when He came up from the water, He was risen from sin and from death. Ito po yung simbolo ng kanyang paglubog at pag-ahon. Ito pong simbolo ng ating pagbibinyag. Nung tayo'y bininyagan, it doesn't matter whether inilubog tayo or winisikan yung ating ulo or binuhusan yung ating ulo, may ginamit na tubig. In our baptism, we were cleansed from sin. And after the baptism, after you were baptized, you rose from the dead. Pagkatapos mong mamatay sa kasalanan, malinis mula sa kasalanan, ikaw ay nagkaroon ng bagong buhay. Ikaw nagkaroon ng bagong buhay. Jesus did that to tell us that we, in our baptism, were washed from sin and are worthy to receive eternal life. Ito po ang ibig sabihin ng inyong binyag. Itong ibig sabihin ng ating binyag. Tayo'y nalinis mula sa kasalanan at karapat-dapat na tumanggap ng buhay na walang hanggan. Again, it doesn't matter what is the mode of baptism. At hindi mahalaga kung saang simbahan ka nabinyagan. Basta ikaw ay nabinyagan sa simbahan na naniniwala sa Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, at ikaw ay nabinyagan sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo,
valid ang iyong binyag? Kung ikaw ang nabinyagan sa simbang Katoliko, valid ang iyong binyag? Kinikilala ng simbang Metodista ang iyong binyag? Kagaya ng pagkilala ng simbang Katoliko sa binyag ng mga Metodista at sa binyag na ginawa sa ngalan ng Holy Trinity. Ang binibinyagan lang naman natin talaga yung mga hindi pa nabinyagan ng bata, yung mga lumaki na hindi pa nabinyagan, at yung mga nabinyagan sa Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, Mormon, at sa iba pang grupo na hindi naniniwala sa Holy Trinity. Sila yung mga binibinyagan natin. Pero sa mga galing sa simbahan na nabinyagan sa ngalan ng Holy Trinity, we baptize them. We don't baptize them. We recognize their baptism as valid. Pero ito po yung ibig sabihin ng binyag. You were cleansed from your sin and is now worthy to inherit eternal life in Christ Jesus. Nung umahon si Jesus sa tubig, bumaba ang Espiritu Santo sa korte ng kalapati. And then may narinig na tinig. Sabi, "You are my beloved Son, of whom I am well pleased." Tinignan ng Ama si Jesus. At sinabi ng Ama sa kanya, "Ikaw ang pinakamamahal kong anak na aking kinalulugdan." Pero hindi lang po yan totoo kay Jesus nung siya'y nabinyagan. Those same words were also given to us when we were baptized. When you were baptized as a child or when you were baptized as an adult, the Father also pronounced those words unto you. Sabi niya, "Ikaw ay mahal na mahal ko. Ikaw ang pinakamamahal kong anak na kung saan ako'y nalulugod." Jesus is telling you right now that He loves you. No, the Father is telling you right now that He loves you so much and that He is so pleased with you. The Father is telling you, "I love you. You are mine. And I am so pleased with you." Mahal na mahal ka ng Ama. At lugod na lugod siya sa iyo. Lugod na lugod siya sa iyo. He wants to tell you that one. It doesn't matter how sinful you are. It doesn't matter how simple you are. Hindi mahalaga kung gaano ka man kasama. Hindi mahalaga kung gaano ka kasimple, kaordinaryo. Hindi mahalaga kung may pinag-aralan ka o wala. Hindi mahalaga kung mayaman ka o mahirap ka. Hindi mahalaga kung opisyal ka man ng simbahan o hindi. Balewala yun sa Kanya. The Father is looking at you right now as someone whom He loves and of whom He is well pleased. And so, this very day, I invite you to once more go to the Father, to once more tell Him, "Lord,
I want to be your child. Panginoon, gusto kong maging anak mo. Panginoon, angkinin mo ko. Isinusuko kong buhay ko sa iyo. Panginoon, nawa malugod ka sa akin. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, ano man o gaano man kagrabe ang mga nagawa mong kamalian noong nakaraan, hindi mahalaga yun sa Kanya ngayon. Hindi yun mahalaga sa Kanya ngayon. Ang mahalaga sa Kanya ay nais niyang lumapit ka sa Kanya. Nais niyang kilalanin mo siya bilang iyong Ama. Nais niyang kilalanin mo siya bilang iyong Diyos. At nais niyang sabihin sa iyo muli, ikaw ang pinakamamahal kong anak na aking kinalulugdan. Lapit. Lapit sa Kanya. Sa oras na ito, inaanyayahan ko kayo. Come, consecrate your life once more unto the Father. Come, consecrate your life once more to Jesus. Come, tell Him, Father, make me your child once more. I give you my life. I'm giving you my life. Make me your own. May you be pleased with me. Sa mga gustong magsuko ng kanilang buhay muli sa Ama, habang tumutugtog po ang ating pianista, inanayahan ko kayong lumuhod at ialay muli ang iyong sarili sa Kanya ngayon. Halika kapatid, ialay mo muli ang iyong sarili, ang iyong buhay sa Ama. Sabihin mo, Ama, gawin mo kong anak mo muli. Tayo'y manalangin. Sa gitna ng aming pagiging makasalanan, Panginoon, o dakilang Ama, sa gitna ng aming pagiging suwail sa iyo, o Ama, kami pa rin ay patuloy mong tinatawag na bumalik sa iyo. Kami pa rin ay yung tinatawag na lumapit sa iyo. Upang sa ganon ay marinig namin ang iyong salita. Marinig namin ang iyong tinig na nagsasabing, ikaw ang aking pinakamamahal na anak. Ako'y nalulugod sa iyo. Lord, hindi kami karapat-dapat kung tutuusin sa iyong harapan. Compared to your holiness, compared to your goodness, para lang kaming mga alikabok.
Wala po kaming pwedeng ipagmayabang sa iyo. Wala po kaming pwedeng iharap sa iyo upang maaari namin sabihin, kami iyong anak mo. Subalit, dahil sa pagmamahal mo sa amin, you once again reminded us that we are your beloved children and that you're so pleased with us. Thank you, Jesus. Thank you, Father. At ngayon, Panginoon, dalangin ko ang pagpapala sa mga anak mo na muling nag-aalay ng kalang buhay sa iyo. Dalangin ko, O Ama, ang biyaya para sa mga kapatid na muling inialay ka lang buhay sa iyo. Pakinggan mo sila. Tanggapin mo sila. Salamat. Salamat, Ama, sa pagmamahal at pagtanggap sa amin. Sa ngalan mo, Jesus, itong aming panalangin pa sa salamat. Amen at amen. Tumayo kayo mga kapatid, bumalik sa inyong mga upuan at magtiwala sa pagmamahal ng ating dakilang Ama. You are God's beloved children, of whom He is well pleased. Good morning, friends. God bless us all. Panangipay kadagiti a pagkapulo karkari sagsagot ken pagyaman. Narito pong aming mga handog sa iyo, Panginoon. Tanggapin mo mga to. Gawin mo itong banal. Kaya-aya nawa sa iyong harapan. Basbasan mo mga to, gamitin mo mga to pang sa ganon ay lalo pang mahayag yung kakakilaan at ang iyong banghelyo sa lahat ng dako. Lain ng mga anak mo na nagsendo sa mga to, O Ama, patuloy nawa nilang tanggapin ang
siksik, liglig, maapaw na pagpapala at biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Agayat repangmu pada matau kasihkan kuang nati itetmu nu adarigat na ken kuanain ka biag ni Jesus sarita malang agayat rabangmu pada matamu ni Jesus na tungo italegmu no di mangipangag isutalusam inggan at di kantuma iragpad di kanto sardayan abagbagan an anusam tuwagan at gatang Tayo po ay magsidulog sa ating Diyos ng sama-sama. Aming makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, kayo po na sa amin ay tumawag sa araw na ito. Kayo po na sa amin ay nanguna sa aming mga paa upang kami ay magpuri at magpasalamat sa inyo. Dinadala namin ang iyong maluwalhating pangalan, O Diyos. Salamat po sa ikalawang linggo ng aming pagpupuri ngayong taon. Salamat sa hamon o sa mensahe ng buhay, Panginoon, na minsan pa ipinaalala mo kami. Ipinaalala mo sa amin, Panginoon, ng gaano man kami makasalanan. Kayo po ay nalulugod sa amin at kami po. Lord, patuloy na iaalay po namin ang aming mga buhay. Kikilalanin ka po namin bilang aming mga Diyos, bilang aming Diyos sa aming mga buhay. At tulungan mo po kami na mamuhay ng may pagmamahal sa inyo at pagmamahal sa aming kapwa. Tulungan niyo po kami na ipaalala na sa bawat kami ay nagkakasala, mahal niyo po kami. Na sa bawat kami ay nagkakasala, O Diyos, ang inyong kapatawaran ay laging naroon. At salamat sa inyong anak na aming Panginoong Jesucristo, na sa kanyang pagbabautismo, Panginoon, ay ipinakita niya na siya ang aming Emmanuel, kasama namin ang Panginoon sa bawat araw. Sa diwa ng banal na Espiritu, Panginoon, tulungan mo kami. Minsan pa, idinudulog namin ang aming mga hinaing sa sandaling ito. Nalalaman niyo po ang nilalaman ng aming mga puso't isipan. Siyasatin niyo po at tulungan niyo po kami. Iniaalay po namin ang lahat-lahat at ipinagkakatiwala ang aming buong buhay. Patawad po sa lahat ng aming nagagawang kasalanan sa inyo, lalo po higit sa inyong harapan. Ito man po ay sa pamamagitan ng isip, ng gawa o ng salita.
At ganun din, Panginoon, tulungan niyo rin po kaming magpatawad. Sa inyo po ang kapurihan, kadakilaan, at inaalay po namin ito sa sandaling ito. Ang lahat ng ito ay dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Di apuitan ng tut gungunam, di kantun mauma, aganadus ka, na ni Jesus na tagapukin ka, gaya't rabang mo, padamataho, ni Jesus na dungo, di talit mo. Mga kapwa ko, anak ng Diyos, magalak tayo sapagkat muli narinig natin ang kanyang tinig. You are my beloved child, of whom I am well pleased. You are a child of God. And as children of God, you are inheritors of eternal life. Tagapagmana tayo ng buhay na walang hanggan sa pamagitan ni Kristo Jesus. Humayo tayo. At patuloy nating angkinin ang ating pagkakakilan lang yan. Humayo tayo at patuloy nating ipagsabi sa buong mundo na tayo'y anak ng buhay na Diyos. Humayo tayo at sabihin natin, bilang anak ng Diyos, ako'y tagapagmana ng kaharian, ako'y tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Humayo tayo. At sa ating paghayo, ipagkaloob nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang kanyang biyaya, pag-iingat, kapayapaan at kagalingan sa iyo at sa iyong buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at Amen.